Ayan, picnic kami namin. Kami lang muna. Siyempre, yun nga, kasi bukas linggo, Mother's Day. Ngayon na namin i-celebrate kasi bukas may pasok kami. Kaya favorite takoyaki. advance happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers. At sa biyanan ko at kay mama. Sa lahat happy Mother's Day. Yung mga tinuturing din naming nanay. Mama Reggie, happy Mother's Day. Ate Ching, happy Mother's Day sa lahat Ate po. Ampi, happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Tol, wala na tol. Kaya nakita ko yung motor doon sa labas. Advance happy Mother's Day. Bukas pa. Thank you. Sarap. Gala-gala lang kami namin. Mga bata sa bahay. Painit pa? Bulan ka no? Dito kami sa ano, New Zealand ng Bicol, Bato. Hanap tayo ng hotdog. Opo. Ayan, picnic kami namin. Kami lang muna. Siyempre, yun nga, kasi bukas linggo, Mother's Day. Ngayon na namin i-celebrate kasi bukas may pasok kami. Kaya Favorite takoyaki. advance happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers. At sa biyanan ko at kay mama. Sa lahat happy Mother's Day. Yung mga tinuturing din naming nanay. Mama Reggie, happy Mother's Day. Ate Ching, happy Mother's Day sa lahat Ate po. Ampi, happy Madami. Mother's Day. Happy Sa Mother's inyo Day. lahat. Dito kami sa mini New Zealand. Ganito lang, picnic lang na simple. Ano tangatong ba? Pwede mo na rin. Ha? Hotdog, dugo, isaw, karni, Takoyaki. takoyaki. Mga parang gula dami. Bibili tayo sa Angola. Kasama natin. Yun no, may pantula. Masarap ata ito yung ano. Parang mas masarap ganito yung view natin. Yung sunset ang nakikita. Pagkagaling ko dun kay Latricia, nalok ko siya hanggang dito. Yung dalawang bata na iwan. Pinagtanong ako kanina kung may pasok ako bukas. Ay, balak ko sana mag-doodle fight bukas. Sa bahay.
Kaso mayroon daw. Sabi ko, pasok na lang ako bukas. Kasi sa 12 din na naman ang papasok kasi pang Maynila kami namin. Kumbaga, sabi ko sa'yo laging absent. Ang birthday ko, absent. Tapon absent. Drone. Kaya na pala nung Nagkakaroon din ako ng ganyan. Huwag lang natin madalhin yung drone na yan. Kasama yun sa plano ko na. maganda tumingin dito. Ininit yung isa. Bili yung panulak. Mineral kayo. Ano? May higlo. May dada. Good. May naman ka. Soft drinks. Nakakagulat si Jason magyaya. Sarap. Yan lang, simple lang na ano. Banding.
Tapos yung mga pumupunta po dito, para maganda laging tingnan yung paligid, ay Bring your own basura. may drone din, oh. Malaki na yung drone. Parang kitang-kita mo yun. Malaki na yung drone. Ang sarap mong tariyak. Kita ko yakin. Habang mainit pa. Ang hang. Mainit. Buli na. Masarap siya, no? Hindi siya po. Goods na. 10 pesos lang ito. Kaya ba, 3.50 yan? Ay, uli, mga uliwan man sarang kagabi na. Dawa, at least nagrasa-rasa na ako. Teka. Masarap yun. Hindi nag-iirong mo. Balikan ko sa drone. Karuan ka na. Ano ang problema ka? Hindi nag-uupa. Ano pag-arkaan din naman pabababa? Pero ganun. Palawabat na rin. Kung talaga pag di nagbababa, baka nadidistract. O kaya bumaba yan sa motor. No? Baka di na yan natin. Di ba ito naman? Bayad ako? Di ba ito naman? Ano mo? Dana Diptor Ting. Ay, nabot. Pinugot na. Ha? Pinapan? Pinok mo. Ay, pinoko. Pinak mo. Yaga. Marin. Tangis-ig. Pwede tayong tula. Lightning to sabi. Yan po, advance happy Mother's Day sa lahat. Siyempre sa asawa ko. Advance na. Bukas kasi may pasok. Linggo. Ano? Kasi parang nalalasan ko yung ano. Paborito mo. Paborito kong prutas.
Ano yung panada? Wala ulit siya kanina. Ano? Ganito kayo yung panada? Pasalubong natin. Busog na ako eh. Basura ka na. Pero pwede na talaga ito. Arban na ito. Hindi na ko lang grupo. Oh, hi! Oh, hi! David ka rin. Ba't natin? Buwa. Yan. Samir. Hindi na lang doon. Ha? Mga abroad guard. Pwede mo ako itatagin. Ayun lang. Nakaka-amis tayo. Gusto ka naman dahil sila namin. Na Facebook. Mangkuha ito dito lang dyan. Okay, montage yung fire ka daw. Mas maganda ito sa ito kapartit ko. Next time ito kita. Tutukurot ko. Kaya dyan, babaam ito. Ang tapos na. Wala. Bakit mo? Ayan, uwi na kami ni Ami. Hindi natin yung infant. Nakapag ano ng konting oras. Siyempre yung basura dala. Hanap ng basurahan. Dami pa rin tao. Ayan, bumili kami ng ano, Ilocos Empanada. Tol, wala na tol. Kaya nakita ko yung motor doon sa labas. Doon mo nilagay, no? Oo. Andun. Kanina pa kami. Nakita ko. Tilo. Dito sila. Nga, pinasya lang si Tilo.
Bili ng apple, pasalubong. At maya uwi na kami. Sila karot nandyan. Si Jami, Tilo, kasi kusina. Ngayon uwi na. Apple. Ayan, dito na kami sa bahay. Pasalubong namin sa kanila. Apple, Ilocos empanada. Ayan, si Baby. At yun nga, nakapag-gala-gala kami ni Ami. Sumaglit lang kami. Kasi nga, sabi ko nga kanina, bukas yung Mother's Day, siyempre may pasok. Yun nga, sabi ko pag wala naman ako, pasok lang ng pasok. Kasi sa susunod na mga araw, aalis na naman ako. Absent na naman tayo. Kumbaga, nilulubos-lubos ko din kapag dito ako. Kasi kapag may mga biglaan din na nag-aalok sa akin, tulad ng pagdadrive. Tapos minsan, pag naubusan ako ng budget, na may extra, may mapag-extra na income, di ako pumapasok doon. Kasi buwan kami, kumbaga yung sahod namin ay buwanan sa YouTuber. Wala naman tayo kinikita sa araw-araw doon. Kaya kapag may nag-aalok sa akin na kapag extrahan, pag naubusan ako ng budget, kaya minsan umabsent ako, nag-extra tayo ng pang gas din. Tulad ngayong buwan, wala akong sahurin, kaya kailangan ko ng, kung may mapag-extrahan nga, na kasi maubusan din ako sa pang-gasolina, pagkain namin, pang-ulam. Kaya yun, bukas may pasok, Mother's Day, kaya in advance ko na yung gala namin ni Ami. Simpleng lang. Kapag-date din. Oo. Yung galo, iniwan na namin. Ayan, hanggang dito na lang ang vlog na to. Maraming salamat sa lahat. Ayan, bye-bye. Love you all. Advance Happy Mother's Day sa lahat. Mga viewers, mga sponsors yan na mga nanay, Happy Mother's Day po sa inyo lahat. Ayan, bye-bye. Love you all.